mag-unboxing phone tayo. Dahil lockdown, nakapag-ipon tayo ng pambili ng phone. Nag-upgrade na ulit tayo. Tapos, may free para sa raya daw. Kaya may free. Yung isa dito ay 39, almost 39 times 33. Kulang-kulang ng 500 ang isa na casing. Okay, charan! Buksan natin. Ito siya. Ito siya. Black. Tapos, may charger at saka headset. Original headset and charger. Okay. Then, ito yung pin. Ngayon, lagyan natin siya ng SIM. Lagyan siya ng SIM. Unin natin yung SIM ng for samantala. Okay. Okay, yun siya. Still opening. Charan! Ito na siya. Nag-change lang ako kasi ng phone kasi ginagamit ko YouTube yung isa, tapos Messenger din, WhatsApp. Pag may tumatawag sa akin, syempre ino-off ko kasi yung tone ng yung sound. Hindi ko marinig. So, charan. Okay. Meron na, hindi makita. Kasi wala wala, ito na siya. Mas mura kasing bumili din dito sa Malaysia ng gadget at saka appliances. Mas mura kasi siya kaysa Pinas. Yan. Tapos na. Sa uli naman ulit to. Marami na akong pin. Pinagawan ko lang kanina ng mga ginawan ko dun ng Apple ID at saka ibang mobile. Ngayon, ilagay natin sa kanyang box. Shoe stuff.
tayo kung anong mas maganda. Maganda din siya, oh. Yan, fit siya. Leather. Tapos yung isa. Mas mahal pala to. Mas mahal tong isa. 59 siya. Tingnan natin bakit mas mahal. Oh. Wala siyang cloth, leather. Ay, natutupi siya pero leather. Yung to. Cloth at baka maybe ito. Okay, i-try natin. Oo, fit siya sa ating phone. Pinalagyan ko na pala ng temple glass na secret temple glass. Gaya din yan. Gamit kong yan. Secret siya kasi pag nagte-text ka ganyan, hindi makikita ng ano, ng side mo hanggang ganito lang straight. Doon mo makikita yung ano. Hindi nila mababasa. Yan, try natin tong isang kasi niya, wow, green pa naman, pink naman gusto ko eh. Wala naman kasing pink. Yan, fit siya, yehey. Bago na naman tayong phone. Okay. Nothing already. Bye-bye, guys.